Both Revo Ranger and Joey Pax in quick succession. Welcome to Balibagan. I'm Matt and this is JR. This is our in-depth review of the 2019 Path of Gold match. If you want to have details of the rest of the show, you can find the link to that video below. Before we start, don't forget to subscribe and hit the bell icon so you will get notified of our future videos. Entrant number 1 was Quattro, which was partly because of his loss in the last show to Madrigal. Wait lang, kasi Madrigal. Layo nga. Oh, pati yung AB3 sa Nintendo. So, sinunod naman nila yung late entry sa naman, early halos entry. super early. Second entrant was John Evander PWD. Comments on that. Actually, hindi. Yung reaction ko na nag-entrance tong dalawang to, parang isip ko, i-eliminate niya agad si Evander. Kasi syempre, alam mo nang at least magpa-final 4, 5. Si 4 eh. Para makapahinga siya. Ang in-expect ko, i-eliminate niya si John Evander na mabilisan, tapos papahinga siya. But John Evander came out with Apocalypse and medyo naging dilemma siya sa referee. Hindi niya alam kung anong gagawin niya, kung papalisin niya ba yung ano. Nagkakonsult pa siya doon kay Lester. Kay Lester siya nag-consult, siya yung mas senior. Baka naman senior referee si Lester. Hindi, siya yung mukhang senior referee. Dahil lang mukha siya matanda. Hindi, basta siya yung pati yung kilos. Kasi si Lester yung... di ba? So yung naging dilemma siya kasi nga kasama si Apocalypse tapos hindi siya kasali sa match. Tapos pinapoint na mga tao, kami rin na wala naman DQ, so bakit mo kailangan pa? Ang weird actually, no? Kasi usually nangyayari sa ganyan. Hindi mo pipigilan, hindi mo papalisin, pero sasabihin mo na... Oo, reprimand, pero wala kang pwedeng gawin kasi... parang ganun yung usual. They got the advantage kasi nga 2-on-1. Basically, binubog lang nila hanggang lumabas yung number 3 entrant, which was AB3, which was also a result of a loss to Super Nintendo. AB3 came out, sinubukan niya tulungan si Quattro, numbers game pa rin, and then... Well, technically sa numbers game, medyo tied sila, pero... Well, nauna nang nabugbog si Quattro eh. Number 4 was Kendrick from the Kakay Bros. When he entered the ring, he did spot yung parang the worm na may sayaw-sayaw. Hindi siya nag-worm. Hindi kaya. Si Marky yung nag-worm. Yun yung ginagawa niya without Marky. Number 5 was Evan Carlo, fresh off losing the tag team titles. So he has motivation to win this and possibly challenge the YOLO Twins. He was confronted by Kendrick stemming from the tag team championship match earlier in the evening. Basically si Kendrick nag-apologize kasi hindi naman talaga nila sinadya na yun nangyari, diba? Nangyari yun dahil tinulak sila ng YOLO or whatever, diba? Carlo was not accepting the apology. Marami na nangyayari sa outside by that time. Yun yung point na sobrang dami na maingay na slap galing kay Quattro. Quattro kay Evander sa labas. At this point, parang si Evander, ginagawa niya na yung parang silent kit-kit style niya na pasok siya, sa labas na naman siya, tapos tatakbo Alam mo siya. nga kay Carlo niya ginawa yung pumasok siya pero instead na inaway niya, lumabas lang siya. Evander would be doing that for much of his remaining time. As in, tatakbo-takbo siya, tapos minsan meron siya makatapat. Next enter was Revo Ranger. The moment he entered, he started hitting Falcon arrows on everyone still in the match. Still in the ring. Hindi niya naman nilabas yung... Yun yung highlight niya. Number 7 was the Golden Boy Chino Quinto. Came in, started fighting people. Then eventually si AB3 came into the ring. Tapos parang nagka-stare down sila na malabo. Na parang mag-peace ba sila or ano. May balak yata sila mag-pyramid. Pero biglang pumasok si Revo sa si Carlo. Si Quattro ang kulit-kulit nun eh. Yun yung upakan niya si Evander. Tapos tatalon-talon siya. Basta kulit nila sa labas eh. Kay Quattro, slap siya. Tapos kakanti si Evander. Tapos biglang takbo si Evander. It's a multi-man match. Marami nangyayari on the outside. Hindi ko rin nakita lahat na nangyari. Pero mas madaling panoorin sa tingin ko live yung Path of Gold style match kaysa sa Royal Rumble style match. Sa Path of Gold, although may mga tao sa labas, pwedeng sa ring ka lang manood. Tapos isa or dalawang brawl lang yung nangyayari sa loob ng ring. Yung sa Royal Rumble, although nasa loob lahat ng tao, ang dami nangyayari. Parang ang dami mo pwedeng panoorin. Dito, alam mo na yung highlight, yung nasa loob. Yun na yun, di ba? So parang extra na lang yung mga nangyari sa labas. At number 8 was Main Max accompanied by Mr. C. Yung mas naging highlight sa akin dito yun si Mr. C, kinakausap yung mga nasa labas sa wrestlers. Tapos parang... Sino na inaabutan niya yung nasa harap natin? Yung si... Ina-offeran niya ng ano? Multiple people eh. Si Revo yung yung parang sinlapdown niya yung... Pero yung una, yung nasa harap natin.
Chino yata. Basically, si Mr. C meron siya ampaw. Ampaw. Di rin ako sure. Magkaibang word yun eh. Yung isa pagkain. Oo. So kung alam nyo, correct na lang kami. Sorry. Ano nga ba ginawa ni Max pagkapasok? Nung upak. Oo, hinedbat niya lahat. Pero mas highlight yung kay Mr. C. Alam mo nangyayari yung headbutt pero kay Mr. C ka nanonood eh. And so si Mr. C, he was trying to bribe people to help out Max. Pati yung referee, binibigyan niya rin. Tapos inside the ring, si Max, hinheadbutt niya lahat. Pero mahirap din yun, no? Hinheadbutt mo yung ganun karaming tao. May tumama lang doon na isa na aksidente. Sakit. Hindi yung posible mangyari yun sa... Ilan ba yung 8? Hindi. Nasa labas yung iba. Siguro mga 5 yung hinheadbutt niya sa loob. Number 9 was Chris Panzer. He came out and immediately sprinted the ring, attacking Max. Ito yung sunod na part eh. Parang 1 minute lang yata per ano. Next to come out at number 10 was Sandata, also from MSG. As in si Panzer, kalaban niya pa si Max from sa entrance niya, tapos dumating na si Sandata. Yun nga, kung whatever yung time in between, pero kumbaga going on pa yung ano na yun, nung dumating si Sandata. Bilis nga. And the tingin ko, eto yung sinunod yung 90 seconds. For people who are not as familiar with Royal Rumble type matches, in reality, hindi nasusunod yung, ilan sa Royal Rumble? 90? Kung papansinin mo, never nasusunod yun. Kung i-time mo talaga yung match. I-time mo. Ay, subukan mong i-time. Yung iba, faster. Yung iba, tipong 5 minutes na pag may nangyayaring importante, wala silang pakialam kung ilang seconds na, basta hihintayin. Kung ang QS after mangyari yun, hinihintay mangyari yun. I think ginawa rin yun dito eh, na parang, I think dito nasunod yung 90, eto sa sunod-sunod, pero parang dito lang nasunod yung 90 eh. Sa iba, parang ang tagal eh, di ba? Yun, normal yun with these types of matches. If you're thinking na parang ang bilis nung review namin sa ibang parts na to, na parang, paglabas nito, ang sumunod na yun, talagang mabilis sa parts na yun, and talagang mabagal sa ibang parts. Next at number 11, Ken Warren. Due to his defeat in the PHX Championship match, he qualifies here in this match. Because MSG cost him the match, he joined in the fight. So it was Panzer and Warren versus Max and Sandata. Medyo saglit lang pala si Panzer, no? Si Warren, mabilis lang. Hindi, pero considering pinaghirapan ni Panzer makapasok sa match na yun. Or I guess pwede mong isipin na effective yung ginawa ng MSG. Kasi kaya siya na-eliminate agad ng MSG dahil bugbog pa siya kay Walker. Yun pala yun. When Warren came in, he started fighting with MSG. Eventually, it led to both Panzer and Warren getting eliminated with a double slam move. Pareho sila sinlam ni Main Max, tapos si Sandata parang pumatong sa taas para sure yung pin. Kasi hindi enough yung weight ni Main Max. Meron nga yung before this, yung si Max, parang napahiga siya tapos biglang lahat na para sa kanya. Hindi kasi parang hinedbat niya lahat. At tapos Kaya nahilo siya. nahilo siya, bumagsak siya, tapos parang lahat sila. Pero Lahat nakik-out sila, pa rin siya. dinaganon nila, pero nakick out niya silang lahat. Both Panzer and Warren were eliminated first. Then, immediately after the elimination, next to come out at number 12 was Marky from the Kakay Bros. But before he got into the ring, Panzer and Warren attacked both members of MSG and they were both taken out. I think Wi-Fi saka rock bottom. They were both laid out, tapos pasok yung dalawang Kakay Bros. Pinin nila yung MSG. Next to come out at number 13 was Vlad Sinsik. He attacked some people, then eventually everyone went out. And he was alone in the ring. He even sat down, tapos parang hinahamon niya lang yung mga tao pumasok. Then at number 14 was Trian De La Torre. He came out followed by Tutan and Jemerlin, and then he was holding a chair. Pero kinuha muna ni Jemerlin yung chair, diba? Jemerlin, alam ko sure ako pinipigilan siya. Si Tutan din ba pinipigilan siya? Or well, kasama lang siya. Si Jemerlin, yung pipigilan kasi nga dating sila ni Kendrick or whatever. Ayun ba yung kaya niya pinipigilan? Well, part na yun, syempre. Trian came in at first without the chair, started attacking the Kakay Bros. Kinukuha niya yung chair. Noon ayaw niya, pero boss niya yun, di ba? So he got the chair, started attacking people. But then the YOLO Twins came in, started attacking yung mga alam nilang tag teams. One of them, hindi na ako sure kung sino. Kung si Blue o si Wala Red. na ba silang kulay nun? May kulay pa nun. Meron pa rin, pero hindi ko na maalala kung sino. One of them attacked Trian with the chair shot to the head. Malakas ba siya o talagang yung material niya lang Yung material kasi ng chair, parang hero na nakabend eh. So parang pag yung parang hero na gumagano, dug-dug-dug-dug, di ba maingay? So kahit kung hindi ganun kalakas, malakas yung sound. Kahit ganun naman lang yung tutunog yun eh. Pero yung ano ko lang dun, di ba nga sa WWE, bad na yung chair shots to the head kasi concussion. So parang... Hindi, kasi napapalakas yung iba. Oo nga, pero still, why would you take that risk, di ba? Hindi naman nila nalalaksan dito eh, parang Oo. Yung iba yung ganun na pag-hit,
Sa WWE may buwelo eh. Anyway, so yun. Trian was hit with the chair laid out. The Euro Twins pulled Kendrick on the Trian. Si Mark hinila kay Evan. Tapos double pin. Both members of the Naughty Boys were eliminated. 4 powerbomb one of the Kakay Bros onto the other Kakay Bro. Pinned them both. Dapat nga technically double pin na yun. Pero after na pin yung isa, tanggal yung isa. Tapos Actually, double pin na dapat yun. Pero since nag-announce na this guy has been eliminated. So parang after pag-announce yun, sa kanya pa hinatak yung isa eh. Since isa lang yung tinawag, okay. Hindi pala eh. O, di sige. Both members of the Kakay Bros are now eliminated. Next to come out at number 15, Martivo. He came in and did his spots, including yung mga, ano bang tawag doon, yung mga butt bump. Tama naman yung term na butt bump. Next to come in was Joey Bax. When he came in, he immediately started doing sling blades. And then si Dax sa labas, parang na-trigger eh. He eventually found himself doon sa corner. Tapos ginawa rin ni Martivo yung spot niya, then stink face. Yung mukha ni Joey Bax sa stink face para talagang na-shock yung mundo niya. Oh, tapos next to come out at number 17 was Super Nintendo. At this point, Apocalypse, who was kind of neutralized earlier in the match, he came back into the ring and then the endgame started to dominate with their 3-on-1 game. They eliminated both Revo Ranger and Joey Pax in quick succession. And then next to come out at number 18, for me, medyo surprise entrant eh. Brad Cruz, nung nakahiga na si Nintendo, bigla siya nagubad ng shirt. Tapos meron siya yung mga tattoo ni Dante Gulapa. Tapos ginawa niya yung, I guess, eagle splash siya. Mayaw pa siya. Oh, Yung parang, tumitigil, ginawa parang niya. siyang people's elbow, tapos nung sa roast, tapos parang gumagano siya. Kung may nanonood nito in the future, ito yung panahon na sikat yung Dante Golapa videos. I-google nyo na lang. Eventually, he was overwhelmed by the endgame and eliminated from the match. Hindi rin siya nagtagal eh. Parang siya yung mga entry na 1 second lang maglalast. Parang comedy lang. Except siya, may ginawa siyang eagle splash. At number 19, as a result of his win over Cuatro, Mike Madrigal. And meron siyang yung, I guess, bagong part yun ng Titantron niya. Nung unang lumabas yung apoy, parang Sino to? Tapos biglang lumabas yung kupal ka. And then immediately started attacking Cuatro. He was absorbing yung kupal. Hindi na siya naiinis eh, no? Nung dati talagang affected siya dun sa kupal chance eh. Pero ngayon parang... Hindi, saka medyo downplayed nga yung personality niya ngayon. Hindi siya nagre-react sa kupal chance. Wala rin yung pag isa-suplex siya. Parang, ganun siya, diba? Maingi naman siya nung sinandalawa na ni Cuatro. Yun nga, pero before nun, wala eh. At number 20, which was one of the biggest pops of the night, was James Adel Martinez making his return. After nung pop na to, parang hindi na umupo yung mga tao hanggang matapos eh. Sunod-sunod na yung pop dito eh. Oh, ito yung nag-reunion yung network. May mga gaps in between nun eh. Kumbaga pagpasok ni Idol, basta ito yung wild na yung crowd ever since this moment hanggang matapos halos. He was hot coming in. Na clear na konti yung ring. Pumasok si Chino tapos parang check siya pa kung totoo ba siya. Talaga? Hindi ko nakita yung part na yun. Parang gumanon pa siya. Then AB3 came in, magpipiramid sila. Biglang pumasok yung endgame. So may standoff na endgame versus network. Yung mga matchups medyo nakakatawa eh. Diba? Well, yung Evander Idol medyo walang ibang pwede. Yun talaga yun. Nag-away yung Chino Nintendo pati yung AB3 Apocalypse. Yung dalawang maliit, parang Actually, kung yung parang hierarchy nila yung titingnan mo, yun yung mga boss. si Evander ang boss ng Endgame? Oo. Dahil nga genius siya. Siya yung gumawa ng plano eh. Oo. Mas inisip kong si Nintendo yung boss eh. Hindi, may sense ngayong sinasabi mo. Ano ba yung plan? Yung Endgame. Oh, yung endgame ng Okay, sige, may sense. Pero hindi siya mukhang genius. Noong una, hindi pa gumagalaw yung dalawa. Tapos parang sinround pa si Idol nung tatlo. Tapos nag-recover si ABT sa ano. Tapos tinake out nila yung endgame. Ito nag-synchronize wrestling sila eh. Clothesline. Ano yung exact nangyari? Bato sa ropes, tapos iwas, balik, tapos clothesline. Tapos 3 people na synchronize gumagawa nito. Ang ganda actually ng pagkagawa. I mean, hindi sobrang ganda ng move or anything. Normal na move eh. Nagawa nila ng sabay-sabay eh. So, when the ring was cleared, network did their pyramid. Kung Operation Reunion ba yun or for the match lang. Ano. Ang hindi natin alam at this point is kung bumalik na ba talaga si Idol or tama pa rin siya ng loob at one match lang siya nandyan eh. Binibase ko yung doubts ko dahil yung last time na nakausap natin siya parang wala na siyang balak bumalik. Hindi natin siya nakausap eh. Na-overhear natin yung usapan nila.
Parang, hindi naman kami eavesdropper. Nagkataon lang nakatabi namin sila nung nag-usap sila nung uncolored YOLO. Wala pa silang kulay nun. After their reunion, the ending came back in, got the advantage. They did yung parang powerbomb tapos si Evander tatalon galing sa ropes. Sort of triple powerbomb spot. And then they eliminated AB3. Eventually, they also eliminated Idol. They were trying to gang up on Chino, but Chino fought back. Eventually hit the curve stomp on Apocalypse and then on Nintendo. Eliminated Nintendo. Pero yung kay Evander, tumagal pa yun eh. Kasi diba nga, pati si Quattro kasama dun. Quattro came into the ring and then he dove first on the already eliminated members of both Network and Endgame. Then he also dove to the other side. Meron mga spot na gagawa ng attack kay Evander pero di pa siya pa-eliminate. Tapos mga tao, please lang, tanggalin niyo si Evander. And then eventually Chino did the curve stomp on Evander, eliminating him. And then the people chanted, "Thank you, Chino." Yung hate kay Evander dahil lang ba? Parang minsan hindi na dahil heel siya eh. Parang dahil lang Annoying lang talaga annoying siya. na lang talaga siya. Parang yun yung ginagawa niyang character niya eh. Salang kit-kit siya. Dahil nga parang genius siya, di ba? Kaya efficient na hindi ka lumaban. At this point, we have our final five who are pretty much all possible winners. Chino Ginto, Quattro, Mike Madrigal Martivo, and Vlad Sinsik. Next to be eliminated was Martivo by Mike Madrigal, and that left final four. Nakatambay si Mike sa labas, tapos merong humirit. Si Mike sa labas lang, tapos parang, "Hoy, tumahimik ka dyan!" Most of the action on the inside was between Chino Ginto and Vlad Sinsik. Eventually, both of them were down. So si Mike being kupal and being an opportunist. Pasok siya, kinuha niya si Chino, GTS. Si Quattro, Destino kay Vlad. Tapos pera nilang pinin. So na-eliminate yung dalawa, which left Madrigal versus Quattro. Ang in-expect ko dito na parang pag umabot sa final 2 si Madrigal, ipapanalo nila si Madrigal. Otherwise, hindi siya abot sa final 2. Mas in-expect mo yung Chino, Quattro, final 2 eh. I think sinubukan pa rin nila na heel sa face. It essentially became a one-on-one match between Quattro and Madrigal. Tagal pa bago na-eliminate eh. Tumingin ako sa oras eh, nung na-eliminate yung dalawa, Tapos? 6:15 pa lang. 45 minutes yung silang dalawa lang? Pati yung awarding and everything. So basically marami silang ginawa. Para silang nagkaroon ng one-on-one match na hiwalay. Si Mike nakapag-GTS siya, yung top rope, yung parang side slam na iwan. GTS din siya ni Quattro. For the most part, balamang si Mike, parang yun ang naalala Oo. ko eh. Or medyo 60-40 naman. Oo, ganun naman. Tapos until Yung final sequence yung ano eh, Destino na na-counter sa ano, parang GTS, tapos na-counter ulit si Quattro para nasa taas siya, na parang electric chair position. Tapos kincounter niya na para bumagsak parang sa Destino, tapos Destino niya ulit. una parang technically hindi Destino eh, di ba? O parang bumagsak siya. Tapos inulit niya ng Destino talaga. Actually, pareho tayo gusto manalo si Mike eh. Hindi, ako naman talaga gusto kong, at this point, gusto kong manalo si Mike dahil nga, well, unang-una, matagal na natin gusto yung magkaroon ng parang Stone Cold dito. Pero yung isang reason is... Bago na ngayon, magkaroon ng Becky Lynch. Becky Lynch na nga pala ngayon. Yung the man. Bakupal, ganun, diba? Parang si Quattro, since face siya, hindi lang since face siya, since si Quattro siya, anytime pwede siya magkaroon ng push eh. Ang dami-daming reason kung bakit siya pwedeng bigyan ng push bigla na lang eh. Parang si Madrigal at this point, kailangan magkaroon pa ng elaborate storyline or whatever, or unless gumana uli yung upakan niya si Imabayashi tapos fan favorite na siya, may something pa na kailangan mangyari para magkaroon siya ng title match eh. So parang eto na yung opportunity sana. Well, basically, we were both polling for Madrigal at this point. It seemed logical at this point. Akala ko talaga gagawin nila. Pero, majority of the crowd talagang Quattro sila eh. Actually, halos walang may gusto kay Mike tayo lang. At that point. Para sa kanila kasi, naging champion na si Mike. Si Quattro yung... Talaga? Ako nga, wala pang pinapanalo si Quattro. Wala pa siyang championship. Nag-PHX champion na si Mike PHX eh. pati na yung tag team. Yun, di ba? Tapos ito namang bagong magaling, di ba? Feeling ko nga kung inabot natin yung champion dati si Mike, baka hindi naman tayo ganito kakulit na i-push si Mike eh. Siguro, ewan ko. With that final sequence, one final Destino, Quattro got the win, and is your Path of Gold winner. Poch came in, congratulated him. He was supposed to do the usual thing na papasok yung mga champions, then pili si Quattro. But Quattro stopped him, and then he said, all due respect to champions of every kind, you don't need to come into the ring. I already knew before this match that who I wanted to challenge. He chose Ralph. Si Ralph nga pala umepal. We forgot to mention, during the segment of Quattro and Madrigal, Ralph came in because he
he supposedly had left the building after his match with Mahaba. He tried to attack Quattro. He was taken out by both Quattro and Madrigal. Siya nga yung pinili ni Quattro. So at Revolution X, it will be Quattro versus Ralph Imabayashi for the PWR Championship. And then they did their yung stare down, usual stuff. Pero okay naman talaga siya. As in, isa siya dun sa mga given na favorite eh. Oo. Oo, I mean, tayo lang nga yung may gusto na si... Feeling ko lang kasi talaga, eto na yung... Dahil nga si Becky Lynch nagmamala Stone Cold ngayon, at this point. Feeling ko eto talaga yung perfect time para maglagay ng Stone Cold na character eh. Yun lang naman yung akin eh. Dahil nga, nagkataon lang naman na sumabay, di ba? Becky Lynch, sa tingin ko, hindi tatagal ng sobrang tagal although sobrang over niya ngayon. Tingin ko masasawa rin tao dyan eh. Pag alis ni Rousey, parang feeling ko magkakaloko-loko na yung mga yan eh. Charlotte lang kalaban niya lagi. Oo, di ba? Alam sila lang lagi mag-aaway. Sino pa bang ibang nandun, di ba? Yun nga eh, tinan mo yung SmackDown ngayon, si Mandy Rose yung kung kalaban ni, kalaban ni Asuka. Sino na lang. And so anyway, overall thoughts on the Path of Gold match? Ito na lang, saan ka mas nag-enjoy? Dito or yung sa unang Path of Gold na napanood natin sa video? Naalala ko na parang ang saya ng video na yun nung pinapanood natin. Kahit kung wala tayong kilala? Hindi ko alam kung anong meron sa video na yun kung bakit ang saya-saya niya panoorin. Malaking bagay yung pagka-comedy ni Chino. Malaking bagay na may Santino tatago sa ilalim ng ring. Kung hindi nyo alam, kasi dati parang medyo comedy character si Chino. Si Quattro yata ang first na nanalo from number 1 spot eh. Actually, naisip ko na yun. Nakita ko number 1 si Quattro. Naisip ko na ipapanalo siya. Alam mo kung bakit? Yung countdown na commercial ng para sa Path of Gold. Di ba yung Rumble may ganun? Parang 10. The number of people, the most number of eliminations by a single person. Kane, yung ganun. May ganung video yung PWR. Yung 1 nila, parang 1 champion. 1 winner. Parang walang kwenta yung 1 Mukhang kailangan magpanalo ng someone from number 1. Para magkalaman yung 1 na yun. Saka, hindi naman sa nagiging medyo naging predictable. From yung napanood ko, wala pang nananalong heel sa Path of Gold. So parang, nung sa dulo, medyo mahinala na rin ako na si Quattro yung mananalo. Although gusto ko manalo si Mike. Gets ko yung sense na you want to send the crowd home happy na face yung nanalo. Pero parang kung every year puro face na nanalo, di ba? Parang... Anong mas nakakasaya? Yung nanalo yung gusto mo or yung sobrang unexpected nangyari? Yun yung nangyayari ngayon sa Raw na parang feedback ng tao kung bakit nawawala yung essence ng Raw. Dati, pag nanonood ka ng Raw nung Attitude Era, parang anything can happen. Nawala yung ganong point ngayon Kasi nga, nagiging predictable. Yun yung sinasabi ng analysts na kung bakit pumangit yung Raw the past ilang So ngayon, yung etong lately na gumaganda yung Raw, dahil nga nagkakaroon ulit ng unpredictability na parang, hindi lang unpredictability, basta yung sense na kailangan ko manood ng Raw dahil baka mamaya kung anong mangyari dito, na-miss ko, parang gano'n. Tingnan mo yung pagkapanalo ng YOLO Twins sa tag team. Sobrang hindi in-expect. Parang, uy, talaga, nanalo sila? Diba parang tuwang-tuwa yung mga tao. Feeling ko kung nanalo si Mike, although si Quattro yung chinicheer ng most ng mga tao, biglang, di po masyashock ka, pero biglang kupal. Parang feeling ko mas maganda yung surprise factor kaysa sa binibigay mo lang yung kung anong chinachant ng tao. Parang gano'n. So yun nga, so hopefully merong variety dun sa hindi naman puro face yun na nanalo lagi. Kung Madrigal versus Imabayashi, feeling ko masaya tao Medyo weird lang na heel din siya, pero okay lang naman. Hindi na magiging face na siya nga uli nun. Kasi tatalunin niya si Quattro fair and square sa Battle of Gold Sabihin mo nang napikon si Quattro, nagwala siya pagkatapos, di ganun naman yung usual na heel turn sa Pwede namang heel turn yung kung talagang gusto mo lang ipilit Ewan ko. Di ba hindi nga lang kinamayan heel turn? Ayun nga. Yung konting tampuhan lang, heel turn konting sinita ka lang sa video, heel na si Archie. Para sa'yo ba, ito nga yung best match? Dahil lang siya yung main attraction or yung kay pa rin? Hindi, bias ako sa mga Battle Royale Rumble type matches Kahit saan may compare, yun ang pipiliin ko dahil gusto ko yung ganung matches. Medyo mahirap nga siya The Greatest Royal Rumble nga, chinaga ako Hindi naman siya gano'n kasama. Parang pwede mo pang i-compare yung men's versus women's Royal Rumble Pero pag compare mo talaga sa solo match, hindi talaga Kasi yung factor na ang daming tao, panong laking bagay na ang daming pumapasok, may surprise entry. Medyo sad pa nga yung dito dahil wala yung mga oldies na i-enter.
Well, idol. Saksi Brad Cruz. Sila na yung surprise Hindi, entries. pero hindi, wala yung tipong may retired na mag-enter, diba? Although wala pa dito sa PWR niya kasi wala pang Miguel Rosales. hindi, pero wala pang sobrang tanda tal. I mean, O kaya tipong galing MWF nga. yun, malaking bagay yun. Kung kaysa nagwala pa sila, pinasok na lang nila si Robinson, nandun na naman sa likod. So that was Balibagan's review and recap of the 2019 Path of Gold match. If you want to have the full details of the whole event, the link is in the description. If you have any opinions, feel free to comment. And don't forget to like, share, and subscribe.